afternoon, lapit hapon na. So marami ako ngayong kaimito. Itatanim ko to. Ito, seedlings ko to, kaimito. At ito is ampalaya. So dyan lang yung ampalaya. Dyan namin pakatayon. Ito is yung kaimito. Doon ko tanim sa bungtod, lapit. So kasi hapon ngayon, so ito yung perfect time na itanim. So isa lang na seedlings yung itanim natin. So tingnan natin. Tapos if may malaking bakante doon, tapos pwedeng taniman, so magbalik tayo doon. So here we go. Yan. Ito na. So tanim natin doon. Ito yung gimito. Doon natin itanim. Samahan niyo ako maghanap ng matataniman. Doon tayo. Marami pa kasi akong seedlings na kaimito, hindi pa natanim. Umulan kasi kagabi at ngayon ambon-ambon. Basa kasi ngayon. So ito yung perfect na time para magtanim. Tapos hapon, tapos madali ito makarecover kasi hapon na natin tanim, hindi na mainit. At mayroon kasing bagyo doon sa Luzon ba o Mindanao. Dito maulan, ulan, pero hindi naman ganun kaulan. Ito yung coconut na tinanim ko, at yung lubi, ito ay nangka, pineapple. Maliit pa, namatay yung iba. Tingnan natin kung anong tinanim dito. Ano kayong tinanim dito? Nangka yung tinanim dito. Dito walang itinanim dito. Walang itinanim dito. Baka perfect tong taniman. Tingnan natin. Dito pa. Hindi ko alam kung saan natin itanim to. Dito sa baba siguro. Ito lang sa baba. O dito ba? Hindi lang, dito lang sa baba. Diyan ko itanim. Diyan ko siya itanim. Dito ko itanim. Ito.
Lagyan ko ng palatandaan kasi baka makain ng kalabaw. Meron kasi kami kalabaw doon nilagay. So ito yon, ito na, ito na yung tinanim natin. Yan, ito na. Yan, nakita niyo. So tapos ito para palatandaan na may tinanim dyan. So balikan natin yan sa susunod na araw. Tingnan natin kung nabubuhay ba. So high probability ito na mabuhay kasi seedlings kasi to, buhay na to. At ngayon maulan kagabi, basa yung lupa. So ngayon merong ulan na merong ulan-ulan na mahina ang Tagalog doon. So yun yung langit, tingnan mo, yung mulong langit maitim. So baka umulan ngayon. So pag umulan ngayong gabi, mas mabuti kasi mabubuhay to. Kasi pag hindi yan umuulan sa susunod na araw, baka hindi mabuhay kasi kung mainit. So tingnan natin, i-update ko kayo. So yun na lang, at babalik, meron pa ako dong maraming seedlings, so itatanim ko sa susunod na araw. So yun na lang, bye bye.